Masaya, pero laging may kwento. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Mga kabisyo, panibagong araw at panibagong drama na naman ang ating mapapakinggan sa ating Dear Love. Ihanda ang inyong mga puso dahil narito na ang patikim sa kwentong dapat nating abangan ngayong araw. Pipiliin mo sarili mo? Paano naman ako? Hindi ba parang makasarili ang desisyon mo? Pagkatao ko nang nauubos dito. Tinawag akong gold digger ng taong gusto kong maging pamilya. Kahit kailan, alam mong wala akong hinuthot sa'yo. Ang gusto ko lang maging mabuti sa kanila. Pero ito? Hindi ko to deserve. Kapiling kakwentuhan, kadramahan nyo na po your uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Ay nako mga kabisyo, alam ninyo, hindi porke yung isang tao sobrang bait na, handa na siyang magmahal. Minsan yung sobrang bait na mga tao, katulad ni Konyo Bicolano, yan pa yung masasabi nating hindi pa talaga sila ready magmahal. Bakit? Dahil sa sobrang bait mo, hindi ka marunong mag-set ng boundaries mo like super legit and all. People pleaser ka. Bigay ka ng bigay. Oo. Oy, may mga nakakarinig sa ating mga kapatid natin sa LGBTQ pero ang term is baklang-bakla ka sa relasyon. 'Di ba yung tipong bigay ka ng bigay ko sa iyo lahat-lahat na ibibigay ko. Tapos ang sagot mo, kapag ikaw yung nawalan at hindi ka binalikan, di okay lang yan. Ganun siguro talaga siya. Yung tipong handang-handa tayong mag-adjust para sa kanila, handang-handa tayong magbigay para sa kanila, pero pag tinanong ka, sila ba handa ring gawin yung mga ginagawa at binibigay mo sa kanila? Minsan matutulala ka na lang. Diba? Na parang oo nga no, hindi ako marunong mag-set ng boundaries. Puro ako bigay ng bigay. Pag tinanong ko ba sila na handa rin nilang ibigay yung mga kaya kong ibigay sa kanila, ganun din ba yung sagot nila? Ang hirap minsan sagutin ng tanong na saan nga ba ako lulugar sa buhay ng taong mahal ko. Kasi minsan hindi yan kailangan ng sagot eh. Hindi yan kailangan ng isang basic answer. Kailangan lang yan minsan na nararamdaman, 'di ba? At pinaparamdam yan sa iyo. Yung sort of assured ka talaga na siya na talaga at unconditional din yung ibinibigay niya sa iyo and all. Don't get me wrong mga kabisyo pero minsan yung pag-expect natin na wait lang, sure ba talaga ako dito? Or yung pag-set natin ng boundary sa mga taong mahal natin dahil ito lang yung kaya nating maibigay, hindi po selfishness yun. Lagi ako naniniwala na you cannot give what you do not have and all the great things dapat ay nagsisimula sa ating mga sarili. If, yung loving yourself is the greatest love of all, sabi ni Whitney Houston, dapat hindi lang natin kinakanta yun, dapat lagi nating isinasa puso yun like super legit and all. 'Di ba? Kasi kung mahal natin yung sarili mo, then you're able to set your boundaries. At kapag nagsisay no tayo sa mga taong mahal natin, that doesn't mean we don't love them. That doesn't mean we are so selfish. That means we actually love them because we're so honest, sobrang honest natin na hanggang dito lang yung kaya kong ibigay. Oh! Pero ako kapag minahal mo kabisyo, lahat kaya ko ibigay sa'yo. Promise. Name it. Kaya kitang pag-aralin. Kaya kitang ipakilala sa parents ko na nasa heaven na ngayon para sama ka na sa kanila. Hindi, joke lang. Wait, joke lang. Importante po yan na we set boundaries at madalas man nating pinag-uusapan ito, mahirap pa rin siyang gawin. Kasi at the end of the day, ang totoong pag-ibig, it should be unconditional pero dapat totoo. Totoo sa kung ano lang yung kaya mong ibigay at ikaw na tumatanggap, alam mo lang kung ano yung dapat na tinatanggap mo and you don't expect so much. Ay nako, kasi kapag nag-e-expect ka sa panahon ngayon, nako, sinasabi ko sa'yo, masasaktan ka lang like super legit and all. Ay nako. O siya mga kabisyo, basta samahan niyo po akong buuhin ang Dear Love na yan maya-maya sa aking pagbabalik.
Live na live po yan dito sa Facebook page natin at mapapanood nyo rin yan sa TikTok page ng Love Radio Manila, kaya i-follow na kami at sundan na doon. For na mga kabisyo, kasama nyo pa rin po Konyo Bicolano, your Uragang Broski like super legit and all para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Metro's #1 Love Radio. 'Basic!